Magandang tanghali. Nagpapagawa ko ng motor. Bumili ako ng pyesa, hindi natin nakunan yung una, yung pagbabaklas. Kaya habulin natin. Pagkakabit na lang. At kumain na rin kami ng lunch dito. Meron ditong special binalot, tapsilog. Dito na rin, tabi ng shop. Pisang kumiyari, si Pisang Tanoy. Yan, ayun ang tangke. Yung tangke ni Harabas ko. Ayan. Ito na siya ngayon. Skeleton na. At may mga ano pa, oh. Nangangampanya rin yan, oh. Yan, wala na yung upuan. Yan nga, bulok na yan. Oh, ayan. Baklas na. Ayan. Nakabit na rin yung oil seal dito sa sprocket. Makakabit ako na rin ng battery. Pakondisin natin. Lalagyan ng placer. Ito ang mekaniko, si Boss Mark. May binili tayo kaya hindi natin nabot yung pagbabaklas. Kaya yung pagkakabit na lang ating bibilhin. Ayan. Cylinder head. May tagas kaya pinayos natin. Ayusin na rin yung mga placer, yung placer, headlight, skeleton. Ikakasan na lang dito sa shop sa Barangay Loma, Arking Motor Shop. At may binalutan din, ayan. Kaya dito na kami nag-lunch. Hindi ko na nakuhanan yung pagkain namin. Baka sabi niyo puro kain na lang. Yan, maganda tanghali mga katoda. Mga katoda, si Brad Mike. Gwapong gwapo, oh. Malalaman naman tayo mga palo. Di bagong motor, oh, MT. Uy! 10, MT-15. Akala niya, ating talaga. Hindi. Sa sis namin. Nakikisa kayo lang, oh. Yung aming sis na asawa ni sis Brad Saldi. Kasi maging lonely, nalulumba, nahiligan na niya lang magmotor. Ayan. Bagong bago, deliver to, nakakahumpa. Wala pa po yung papel, ELBC na lang daw. 200cc, MT-15. Yamaha, mga katoda. Ayan, oh. Big time, oh. Talaga naman. Ayos. Ating mekaniko, nililinis yung cylinder head. Ay, kakasa na. Lalagyan ng ano ba yan? Parang ilalagay? Triban. Ilalagay triban. Ayan mga katoda, dapat nakita yung pagmamaklas ito. Medyo matagal kasi ako Ayan, okay na. Bilhin natin yung mga kailangan din At yung upuan, bulok na. Pabalutan na rin natin. Susunod, itong bubong. Paayos natin. Yan, oh. Alam nyo naman, wala tayo. Kaya, taste tayo dito. Unti-unti paayusin. Kanyan, Bebilgam green. kanyan, di. Bingot yan. Bingot ang kanya, kulay niya, pre. Ano nga ba yun? Ano ba yan? Yung green. Yung green. Basta bingot yung pagkakabit kasi parang bingot Maliit na version ng MTO. Ang nangyari sa presyo na vlog? Yung akin nakakumpain dun Oh, papaback to back raw Bakit doon ba kayo nabangga nga? Back pala banggaan. Nabangga pala ang tricycle ni Brad Mike, mga katoda. Yung ganang taga-timbaw. Yun, kumpain. Ayun, combine. Naka-combine. Binyayo yung Everett Obed. Yung pala ba, pati pala driver, coding din pala. Oo nga pala. Hinihingi ko na nga sa tropa. Baka naman po pwede, pangkain lang. Wala nang kumakain Si Tatay Boy, coding Lunes. So, yun nga Kaya nga akala ko okay. I-upload mo pa ba yan? Oo ba? Pag-reklamo. Sinabi ko na kay Pres na
Pero, tingin mo, bumiyagi ako mami. Oo. Bigay mo na. Pwede yun. Ikaw, nagawa mo na ba yan? Oo. Ha? Ginawa mo rin yan? Sabi yun naman. Naka-video yan, ha? Siyempre, ba coding eh. Babuin natin yung batas na yun. Pero gagawin natin, Brad. May mga kailangan tayo eh. Yeah. May mga anak tayong umaasa sa atin. Wala mo nga lang ko eh. Tuyo na nga lang ulam natin. Yun, tama. Yung suka nga na may rektang dato puti eh. Wala mo lang kasi. Brad, Ayan, mga toda, nagkakatuwaan lang kami. nakakawa nga kami. Dilis na nga lang. Pagbili namin ng suka, hindi man lang paumbong. Rektang dato puti. Pagbuhos mo, wala niya. Asim talaga. Walang kahalo-halo. Wala. Kung ano asim ng pamumuhay. Tisin na lang. Tapos sasabihin mo, bago ang motor ko, wala po, walang yan. Sasabihin mo, ipapapakto ba? Bago yung Tapos sinasakyan. ka na, papapakto ba ka pa? Tubak pa lang bangga. Hey, Brad, ano yun? Brad. Pero makisig. Ano mo, naging tama? Wala. Ganda ng vlog, di ba? Sana all. Ayun, patuloy sa iba. Uy, nakaw. Bumigay na. Sobra busog, mga katoda. Yan ako, maybe. Ay, sa'yo pala. Akin na. Oh, yun na nga. Meron siyang bago. Kumuha ng ano. Bumili ng CAS YTX. Nagpapagawa ng sidecar. Ewan kung back to back o apat na pinagawa. Para sa'yo yun, no? Para sa'yo. Yung bibiyahin eh. Ikaw din bibiyahin nun. O, pwede rin. Pagkatsagaan na. Pagtsatsagaan na natin. Yan, mga katoda. Limang araw. Ilang araw? Ilang nga yung may binodogo sa yung barako. Wala niya eh. Matinim pa kumudar yung TMX ko eh. Masarap ang bumatay. Pigil daw tumakbo yun, pigil. Kung kasi siyempre, ang pangit ang luto, ang pangit ang luto noon. Kasi pagkabili ata yung isang tinawag ng kapit. Napakatagal na ito ng gagawin na Lilim din eh. Sarap magawa ng kubo-kubuhan din eh. Sa akin mo yan. Kumpay din sa akin eh. Hanggat hindi pa nailalabas sa akin muna. Oo, wala namang gumagamit. Kung hindi alinis ka eh. Sabi ko, yun ba yun? Oo, wala niya katalag yung kamay mo. Wala niya nalinis. May garahe pa doon sa garahe. Nakatikim din yung garahe. Dumaan doon. May gagan nyo. Sa'yo mo na yan. Kahit ilang buwan. Oo, ayan, may tempo eh. Hindi nyo naman Alot lang sa kanila eh. Gulungin na sa kanila eh. Hindi nyo naman sila talaga eh. Buti na Mga katoda, tuloy-tuloy lang ang bayos natin ng motor. Ayan, mga katoda, nag-aalaga kami ng, alam niyo mga pit namin eh. Pag-aalaga ng isda, ng aquarium, nag-aquarium. mga medyo reject. Kaya kami nila Yung mga ganda pa ng aquarium ko. Pataas. mekaniko ni paring Mark, saka nito ni Brad Mike. Alaga ako isda. Ito, tingnan natin yung alaga niya isda. Katoda vlog. Ayan mga katoda, yun yung kanyang personal aquarium. Ah, nasa kwarto mo to? Yung nakasama ko sa buhay, Brad. Yan ang kasama mo sa buhay. Nakakatanggal ng pagod mga katoda. Nakakawala ng stress. Yun. Tsaka parating ka pa lang, nakita ka ng isda mo. Nalapit sa salamin. Oh, yan. Oh. Yung pala nahingi ng pagkain. Oh. Kilala ka na, ikaw nagbibigyan ng pagkain eh. Alam mo bakit? Pag bumutog sa aquarium ko. Yung may ano dito, ha? Yung alaga mo? Maganda yun. Di ba, darating, sasalubungin eh. Maganda yung Ang laki ng ganito, bago ang laki ng, Pag ganun, no? parang may pasong, no? Fuck. Kaya lumaki ulo, kakauntog sa salamin. Sadyang ganun yata yung Eh, pero mo kayo makalaman. Yan, yun ang mga pit namin, mga katoda. Pag kami gano'n sa pasad, medyo pagod at si paring Mark, pagod sa pagmamekanik din eh. Doon na naghuhugas. Pagpasok niya sa loob ng bahay, ano, doon na naghuhugas? Doon naghuhugas ng ano yan. Lilinaw na yon. Doon naghuhugas ng kamay yan sa aquarium. Kaya yan eh, si Paring Mac.
yung mekaniko, di ba? Madumi yung kamay. Oo. Yung mekaniko, hindi ko mawala. Lalagay lang yung kamay doon. Kaya yun, imbes na marami aquarium, may filtration din yung hugasan dito. Madumi. Lilipas sabi, lilipas. Kaya marami siya aquarium. Aba, ay ganun pala. Dapat pala dalawang aquarium mga katol. Watusi. Oh! Dahil, di ba, walang pinagkaiba sa dagat, yung dinamita. Oh. Ganun din ang aquarium. May dinamita. Wow. Watusi. Yun yung mini dynamite, Watusi. Ayun. Ayan mga katoda, nagkakatuwa kami sa pag-aalaga ng isda. Wala nakakaalam. Wala rich food na ko yan. Diba, ganito ko yan. Diba, yung watusi. Oh. Kikis-kis mo yung sa kalsada. Oo. Gagano mo. Oh. Putok pa yun. Puputok na yun. Pag pumutok, lalagyan mo sa kamay, kakalagay. Oh. Ayun, ba, yung Watusi nga. Pagkakalagay gano'n sa watusi, wala na. Aamoy mo yung kamay mo, ang baho na. Ayun mga katoda, oh, alam mo. Diba ano? Tapos madilo-dilo Tama, yung dito tama. mo pag may watusi. Yung gawa nyo ng kabataan natin eh. Oo nga, ganun tayo noon eh. Eh, ngayon wala na eh, no? Di ba dati hindi mo tayo marunong magmotor? Pinapasa-pasa pa. Di ba hindi tayo marunong magmotor nung araw? Di ba hihingi tayo sa mga magulang natin yung pinagpalitan ng gulong ng tricycle? Oh. Tapos tatakbo tayo sa kanto, yung stick lang. Oh, yun. Oh, papagulong. Papagulong. Oh, papagulong yung kami mga bata, mga katoda. Yung mga laro-laro namin ng puro yaring ano lang. Yung Kasi mga... yung bangka-bangkaan mula sa kanluran hanggang doon sa inyo. Yun. Ano, Oo. finish line, no? Pambira. Oh, yung mga palapa ng saging, yung katawan ng saging. Isa niya, alcohol lang eh. Oh, tapos yung dahon, di ba? Yung tinutupin dahon. Yun. Titiglupin ng dalawang tiglo bago may buntot. Pag nilagay mo sa tubig yun, Pero, pagunot na yun. ganun. Tapos pagka summer na ganito naman, alam mo ganyan yung boka-boka. Ayun, Yung paglalipat din na ganun. Kasaranggola. Oo. Buka-buka. Boka-boka. Kaya boka-boka yun. Kasi nagano'n yung paglalipad. Nagano'n. Mga katoda. Nakakukwentuhan namin ng mga bata. Pati yung mga baril-baril na namin, yung mga yari sa pinagtanggalan ng saging, ng dahon ng saging. Pero meron pa ako isang naisip. Ang baril-baril nung araw, kahoy lang. Oo, kahoy. Alam mo bala nun? Ha? Oh, ano ba na? Laway. Pek, pek, pek! Hindi, di ba yun? Di ba pag Armalite? Ang Oo. dalas ng... Salsi ka na laway. Kaya ang bala nun, laway. Oo, abay, tumataob din naman eh. Dapaan eh, pag tinamaan eh. Para si Kuya Jobert ako dito eh, may bangkuhan pa yun. Oh. Tanong mo, Ayan, Kuya Jobert. Tanong mo kay Kuya Job. Ano na? Kay Kuya Jolas. Tanong mo kay Kuya Jolas. Kuya Job. Totoo ba, Kuya Jola? Ang ginit kasi yun eh. Ano ba itatanong mo? Kwento-kwentuhan habang nagagawa Yung sa pakain iyo. dito sa isda ay watusi. Hindi, dapat ginagawa ka ng sarili, no? Kasi pag ganun, nagkakaroon ng copyright. Lumag na kang malakas. Ba't ang gwapo ko sa camera? No? Kita ko eh. No, photogenic na. Oo nga. Talagang batang-bata eh. Hindi nga no, photogenic na. No. Hindi nga, ibang ang ano mo sa inyong magkakapatid. Hindi, pinakagwapo ko sa amin. Baby face na. Oo. Tsaka kahit mo, ako lang ang balbasado sa amin. Oo nga, Malaki ano? ko malaiba eh. Oo nga, Ako nakuha. lang ang balbasado dito. Lahat sila wala. Baka kasi kumain, pre. Baka ka kumain. Mga katoda, kabit na yung cylinder head. Yun. Ayun mga katoda, sige. Mga vlog, muna na ako ha. Okay, sige, ingat brother. Pinayo ko sa inyo, huwag nyo kakalimutan nyo. Okay. Yung mga watusi, pagulong, kahit banga-banga. Yan, yung mga pinagdaan ng mga bata. Okay, sige, ingat brother. Uwi na tayo. Ito, pag nabasa, delikado. Kasi nakasahod siya. Ay, baka dyan. Kasi binubusan dito eh. Nakasahod yan. Ano kayo mababago yan? Talaga namang pinahirapan ako eh. Walang hiya. Paliligo ko lang madaling araw. Ang galing mo ito. Lilisin mo nga. Ayusin mo nga mga kasanyan. Ayan na. Mamaya. Isa mga pangatapang gamit. Tayo ay mag-aangat muna Pag ng ito, gagawa ng paraan pa natin ito, no? Baka yan, nakasahod nga pala dyan, tumutuloy sa kabayo, no? Para matulungan talaga hindi mo magalang yung motor.
Ayun. Sa huli na itong upuan. No? Babalatan natin. Kanya naman, luma-luma. Pati yung mga wiring. Oh. Pinachecheck po sa kanya. Lalagyan pa ng battery. Battery dito. Battery ito. Eh. Saan natin kakasi yung battery, Brad? Pare. Pahaba na, no? Pahaba dito. Hindi, kahit dito pa rin. Parang hindi kasi dyan, maiksi eh. Mahaba, pahaba. Malaki nga pala Oo. yun, di pa haba? Oo, pahaba. Tuwan na lang natin ang paraan. Ayun, tuloy-tuloy yung gawa. Mga katoda, kinalas yung gulong. Papalta ng busing. Ay, napakarami palang kinakalas dito. Tita Mucho. Ayan. Pare, malakas ba ang pulsa mo? Yung, Pulsa mo malakas? bibirin yan. Oo. Palas lahat, gulong, siyak, tambutso. Papalta ng bagong busing, swing arms. Mga katoda, kasi pumapalag pag abante ka. Pang yes, 125. Meron palabas ng lungehe, kinalamang na. Ano ba namang maglalabing 4 na taon? Sa December, 14 na taon na itong motor na to. Pagod. Pagod si paring Mark. Sama, kinain. Sarap. Labas ang aming kinaing tanghalian. Yun. Ano dito ang... Ba? Tapos na. Ay, mahaba-haba na. Kuha ko mahaba. Mahirap. Oh, ayan, mga katoda. Binabalik na unti-unti. Ayawan na. Yung mahirap na trabaho kanina, hindi natin nakuha na. Wala tayong cameraman eh. Ayan. Hirap na hirap. Lalabas ang kinain ni paring Mark. Tapos ang ano. Lalabas yung tinanghalian na eh. Pambira. Ayos. Makakarangkada na ng ayos. Nawigil eh pagka arangkada eh nung hindi pa napapalitan ng busi. Ngayon ay mararamdaman natin ang bira nito ngayon. Susunod naman papalitan ay class lining. Ay buhat pa ng binilay, hindi pa napapalitan eh. Lahat eh. Nga ngayon, talaga naman eh. Hindi nakangiti yung tricycle. Oh, nakangiti eh. Yung kapatid ko po eh, gamit na lang ng gamit. Hindi nakangiti yung tricycle.
Talaga naman. Pinagsawaan na, tinambak na, ibebenta, ating kinuha. Are, di ayos na. Ipapasada. Susunod pare-registro natin. Ayun. 2 taong expire. Alaga namang ilistro. Gamit ng gamit. May sira, pinag-aari. 2 taong in-stock sa damuhan. Kaya nga bulok. Ayun. Ayan, ang mga kagawad, Kusel Bonyeng Herrera, si kagawad May Gonzales, at yung iba pa, nakasama nila ay sana huwag niyong kalilimutan. Lalo na si Cap Melvin Malaiba, ang ating number 1 kapitan. Wala tayong masabi, saludo tayo. Ayan lahat na ay kanyang ginawa para sa ikagaganda ng ating barangay. Ayun. Magandang tanghali po. Cap Melvin. Nasaan man kayo? Ayun. Baka naman. Ayun, joke lang. Sige po. At, dito lang kami. Patuloy yung paggagawa. Paring Mark. Dito sa shop. Arking Motor Shop kay Pisan Tanoy. Po, malapit 7-Eleven, katabi lang oh. Kaya kung kayo po ay papagawa dito sa Barangay Loma, huwag lang magkatubilitan dito lang. Ating masigasig na mekaniko. Kahit gutom-gutom ng konti, tinutuloy pa rin. Ayaw magsabi. Mambira. Ayun. Update na lang natin kayo mamaya. Ayan, mga katoda. Papalitan din ng bearing. Wala. Walang bearing. Ginawa ko lang pag kapukok. Wala nang grasa pala, no? Talaga. Tuyot na eh. Ang galing nito. Kailangan mo na ipasok. Sa loob pala yun. Nasa loob. Akala ko nga pwede sa kabila. Parang ulit ng bagong bearing dahil ang bearing po ay ayan na. Oh, lira. Yun. Ayos. Ayos, ang daming inayos. Napalaban ang aming mekaniko dito. Mira.
Nakatayo na pala sa bahay. Natin sape. Update mga katoda, nakakasana ang gulong. Yun, no? Tinitimpla na lang ang preno. Tinitimpla na lang ang preno. Susunod naman ay mga flasher at kakasa pa pala yung battery. O yung mga flasher. At yung upuan ay bumabalutan natin. Update tuloy mamaya mga katoda. Tingnan mo kung okay na yung preno. Preno. Lalim. Adjust pa, pre, adjust pa. Lalim. Yan, okay na. Okay. Dudulas na naman yan. Ano pa? Yan namang battery. Kaya kasi natin. Yun mga katoda. Ayusin yung switch. Ng placer, tinester, kumukurap doon. Hindi na. Contact. Nawala yung contact. Buo pa yung relay. Yan. Side pala. Side ka pala. Yan, update na lang kayo mga katoda pag gumagana na. Ayun mga katoda, finish. Bago na ang upuan, pinabalutan ko na. At talagang may busina na rin. May flasher na rin. Yun. Ayos. May ilaw na rin. Ayos. Mga katoda. May ilaw na si Ramas. May busina. Nabalutan na upuan. Bubong naman ang ating paayos. Yan. At saka pintura. Yo, yes, yo. Ayos. Nandito na ako sa bahay. Nakakalong na ang aming alaga, aming bunso. Ayun. Hindi na-miss niya ako kasi maghapon ako wala. Nagpagawa nga ako ng motor. Pinakalis ko ito, pinakabitan ko ng battery. Ayun, magandang hapon po sa lahat. At maraming salamat sa mga viewer na matagang nanonood kahit paano. Huwag pong kalimutang mag-subscribe. Sabi mo, subscribe, like, and share. Para na rin po tulong sa ating channel, malagdagan ng subscriber. Marami pong salamat. Hanggang sa muli. God bless all. Ayun, shout out po sa pisa ko doon kay Pisan Tanoy Bora, at saka sa asawa niya kay Pisan Tess Bora. Doon po sa chef na pinagpagawa ko ng tricycle, at saka kay paring Mark. Ayun, maraming salamat. At kay Brad Mike napadaan. Sinakayan pa yung motor ni sis, aming sis na sa kapatiran.
Lumatoda, Bang Lumatoda, shoutout sa inyo. At sa mga viewer, maraming salamat po. Ayun. Maraming salamat sa walang sawang panood, pagtataga. Sa iba pa pong hindi nakasubscribe, subscribe na po para makatulong sa ating channel at madagdagan naman po. Ayun, hanggang sa muli. Maraming salamat. God bless all.